I'd like for us to read from the Ilocano translation together from verse 1 hanggang verse number 6. Ready? Read. Bendito ti tao saan na magna ti patigmaan dagiti na dangkes. Wenno magipagtakder ti dalan dagiti managbasol. Wenno agtugaw ti tugaw dagiti managsabsabrak. Ngem ti pakaragsakan na adda iti linteg ti Apo. Ket ti linteg na imutektekan na ti aldaw ken rabii. Ket isu ti kaslan tumay sa akayo nga naimula kadagiti sibay dagiti karkarayan ti danom. Amang ted ti bunga na iti karbengan na nga tiyempo. Dagiti bulong na sa andanto amalaylay. Ken uray anyaman nga aramiden na ket rumangay. Dagiti nadangkes sa anda nga kasta. Ngem isuda ket kasdala iti taep nga ipalais ti angin. Ket iti kasta dagiti nadangkes sa andanto nga agtakder ti panangukom. Uray dagiti managbasol ti gimong dagiti nalinteg. Tati Apo ammo na ti dalan dagiti nalinteg. Ngem ti dalan dagiti nadangkes mapukaw to. The Lord bless the reading of His Word. Today is the first Sunday of March. Thank God sa Kanyang biyaya sa nakaraang 2 buwan. Napakabilis ang panahon. Malapit na naman nating makalahati ang taon. Amen? And today, the first Sunday of March, I would like to share with you the message of the Lord entitled, The Blessed Man. This blessing comes from above. This blessing comes from a heavenly perspective and viewpoint. Hindi po ito ay blessed sa mata ng tao o sa mata ng mundo, pero ito ay blessed sa mata ng Diyos. And that's what matters today. Na pwede kang maging blessed man na tatay. Pwede kang maging blessed man kas nanay. Pwede kang maging blessed man as a student, as a child, as a teacher, as a lawyer, as a doctor, or a police officer. Before you are anyone else, you must first be a blessed man. Because if you are a dad and you are a blessed man, blessed will be your children. It's likewise if you're a wife. Likewise if you're a career person. So inuulit ko po. Bago tayo ninuman, dapat una tayo ay blessed men sa ating kalooban. So I'm going to speak to you today on the characteristics of the blessed man. Pintas, di ba? The blessed man. Let us pray. Heavenly Father, give utterance to your servant that I could be able to make sense, practical application, and insights that will benefit, that we can benefit from mula sa aming binasa sa Bible ngayong umaga. Empower me and give wisdom, understanding to everybody. In Jesus' name, Amen. Thank you very much. You may be seated. There are 3 characteristics of the blessed man, according to the passage that we read. We are going to first of all look at his SQL. Malalim po na English yan. Pangalawa, his excitement. And third, his exceptional life. Those are the 3 characteristics of the blessed man. First, his SQL. Second, his excitement. And third, his exceptional life. Let's go to the first. The Bible says in verse 1, and I'd like for us to read from the English now, it says, Blessed is the man
Blessed is the man. The blessedness of this man is not based on his economic background. Ito ay mayaman o pobre, hindi po yan ang pinag-uusapan. Sa usaping blessed men, wala pong mayaman, walang mahirap. Walang mataas, walang mababa sa society. Pagdating sa blessed men, ito ang tatlong katangian na dapat niyong malaman at dapat maunawaan ng bawat isa. Una, what he eschews. Ano ba yung SQ? Tignan natin. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Meron pong tatlo na iniiwasan ng isang blessed man. Hello? The word eschew is to abstain or keep away from. Kung ikaw ay maging blessed man, dapat iwasan mo ito. Abstain or keep away from. Ano pong ibig sabihin ng eschew sa Tagalog? Umiwas. Iwasan. Ulitin natin. Ano ang Tagalog ng eschew? Ayun. O, at least nadagdagan ang vocabulary nyo. Di ba? Nukunadan tuking ka. O ito, lechon. Sabi mo, sorry, I am eschewing that. Uy, sosyal ka naman. Saan mo natutunan yan? Kay pastor. O, biro nyo, pati sa church, natuto pa kayo ng English grammar. Amen. Nadagdagan ang vocabulary nyo, ha? O, pag sinabi sa'yo, oh, eto, tanduay. Sorry, I eschew that. Sabi sa'yo, mukhang mali yung pronunciation mo, baka I excuse me. Hindi, I eschew. Ano bang eschew? Iniiwasan ko yan. Yun ang ibig sabihin ng eschew. So ang taong blessed, his quality of life is defined by what he eschews or what he excludes in his life, yung iniiwasan. Tignan natin. Ano ang iniiwasan ng blessed men? Una, the advice of society. The advice of society. Mga kapatid, mag-ingat tayo sa pinapakinggan nating advice. Hindi lahat ng magandang pakinggan ay tama. At hindi lahat ng tamang advice ay magandang pakinggan kung minsan. Hindi pinag-uusapan ang maganda, ang pinag-uusapan yung tama. And advice may be palatable, masarap pakinggan, pero you have to analyze and discern if it is a right advice, because a blessed man will not accommodate wrong advice, and wrong advice comes from the ungodly. Ang sabi ng Bible, walketh not in the counsel of the ungodly. Ang punto ngayong umaga ay ito. Kinakailangan huwag kang robot na kung anong sinabi, yes men ka. Huwag kang maging passive na lahat na lang ng masarap pakinggan, paniniwalaan mo at gagawin mo. As a Christian, may Holy Spirit ka, may Panginoon ka sa buhay mo, kinakailangan na i-sort out mo ito whether it is a good advice or not. Nung Youth Leaders Congress sa MMSU, yung nagsalita bago sa akin ay isang medical doctor. Medical doctor ba yon? Philosophy doctor? Doctor of Philosophy. Isang oras po niyang tinalakay ang influence ng social media. Napakaraming points, napakaraming facts, napakaraming information.
Nung ako po ay tumayo na, isa lang ang aking naging comment. And it is a good comment. I said, sabi ko, the talk and speech of the previous speaker is very timely. Ganito lang yan. Ang social media ay parang kumain ka ng isda. Tama ba ako? Numangan katiikan, apay pati siit, tilmunam. Malaksid, no napakiriit, tiprito na. Naimas ta daing, no napakiriit, tiprito na. Pero pag yan mga kapatid, kasin laki ng tuna, susay, tilmunam tasiit. Hello? Kunada no kwa, may katangahan ka rin tinilimon mo jaysit, iso nga nasiitan ka. Ganyan po ang buhay ng Kristiyano sa mundong ito. Pinipili ang pinapakinggan na advice. Kaya nakalagay dito, advice of society. Bakit po? Generally, our society is ungodly. Pag sinabing ungodly mga kapatid, ito ang definition. And ungodly is without God. Okay? Ang taong ungodly, ayan, yan, para makita nila. An ungodly one is without God. Oh, tanong, lahat ba ng mga nasa gobyerno may Diyos sa puso? Hello? Wala. Lahat ba ng mga teachers sa college naniniwala sa Diyos? Hello? An ungodly one is without God, estranged from the life of God, whom he neither fears nor serves. Yan ang ungodly. Halimbawa, yung aking topic nung dedication sa ideal family, God's ideal family. Sabi ko, sa God's ideal family, makinig kayo mga tatay, kung ikaw ay magiging tatay, that you lead your family according to God's way, you should intentionally conduct Bible study in your own family. Ngayon, sa mga tatay na hindi pa nakakakilala sa Diyos o walang Diyos sa buhay, that's not in their vocabulary. Naunawaan nyo? Ini-example ko lang ang ibig sabihin ng ungodly ha. Okay? So inuulit ko, a blessed man, okay, does not listen to the advice of the ungodly. Ano ang ating patakaran dito? Hindi lahat ng magandang pakinggan ay tama at hindi lahat ng tama ay magandang pakinggan. Kaya dito sa church, pag nakarinig ka ng masakit sa damdamin mo, subalit ito ay tama, matuto kang tumanggap ng tama kahit masakit pakinggan. At matuto kang saraduhan ang iyong tenga at isip sa mga hindi ayon sa Biblia. Sasabihin man nila na ikaw ay narrow-minded, pero alam mo, ang successful na tao, he does not believe everything. Hello? If you are a person who believes everything, you will be everyone's servant. We should only be a servant of God. And we should be with people who can help us in our relationship with God. Sino yan? Godly people. That is why, Christians, members, listen, the most influential person in your life should be the pastor. Alangan na yung boss mo, unsaved yan. Hello? Alangan na yung mga kaibigan mong ungodly, ang influence ng buhay mo. The most, sabihin ko ulit, pakinggan nyo to, the most influential
person in your life should be your pastor. Oh, are we in the same page? Abe, kung hindi ka interesado sa godliness, maghiwalay na tayo. Maluwang ang pintuan. Hindi natin pinipilit ang tao rito. Sapagkat ang sabi ng Bible, Holy Spirit, hindi Holy Pilit. Naunawaan po niyo, mga kapatid? Oh, mahal namin kayo sa Panginoon, kaya namin sinasabi ito. Because sayang ang buhay mo pag inumpluwensyahan ka ng maling advice. Pangalawa, not only the advice of society, ano pa ang iniiwasan ng blessed men? Pangalawa, the activity of sinners. The activity of sinners. Ano nakalagay dun sa Bible? Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth, look at that, in the way of sinners. Ang ibig sabihin po, ng way of sinners, mga kapatid, activities. Hindi natin maiiwasan na may mga makakasama tayong mga tao na open na gumagawa ng kasalanan. Na walang pagsisisi sa kanilang ginagawang mali. Hindi natin maiiwasan na may mga tao tayong makakasamang ganyan sa eskwelahan o sa trabaho man. Subalit, kung ikaw ay Kristiyano, you are God's blessed men, you should not take part in the activity of the sinners. Oh. Hello? Kaya ho dito sa atin, kayong mga young people, peer pressure. Ang peer pressure is the desire to fit in. Kaya mo tatanungin mo, apay mo't nga agve-vape ka? Alam nyo, ang aking kapatid is a medical doctor. Medical nurse. Ayan si Lester, ang medical doctor. Yeah, sir, he's a medical doctor. Oh. Sabi niya sa akin, mas malala ang epekto ng vape sa katawan kesa sigarilyo. Dahil ang sigarilyo, organic. Oh, kaya wag nyo namang sabing mga naninigarilyo, oy, mas okay daw yung sigarilyo, organic daw. Masisira pa rin ang baga mo. Sabi ng kapatid ko, ang vape is purely chemical. Ipinapasok mo yan sa katawan mo, chemical. Wala akong pakialam kahit mahal yan, kahit social pa ang pag-vape mo, kapatid. Kasiraan pa rin ng lungs ang hantungan mo. Sabi niya nga ignorance is dangerous. Hindi mo kasi alam Pero bakit mo ginagawa? Bakit? Cute Cool. Biruin mo yon, nakiki-take part ka sa ginagawa ng mga makasalanan. Bakit? Kasi cool. Young people, you listen to me. Ha? Huwag kayong basta-basta nakikisama o nakikisama sa ginagawa ng mga kaibigan nyo. Hindi nadadagdagan ang pagkalalaki mo pag naninigarilyo ka. Nababawasan ang karunungan mo. May nakita ako, grade 4, nakahawak ng sigarilyo, proud na proud. What is something to be proud of? Sige nga. Alam mo kung bakit? Ang Pilipino kasi mahilig sa pasikat Kultura natin yun dapat, kahit kultura mo yan, Kristiyano ka na Binago ka na ng Diyos May Holy Spirit ka na. Oh, ipagyayabang mo yan. Ano ipagyayabang mo dyan? Grade 7, grade 8. Mga kalalakihan, pag nag-uusap yan, pinag-uusapan saan sila magiinuman mamaya. At parang sila ang mga tao na big people sa eskwelahan. Anong big people?
They are only covering their insecurities. May problema sa pamilya yan. Naguguluhan sa sarili yan. Kaya pinapakita niya na parang okay siya sa pamamagitan ng ganyan. Hindi ho tayo ganon, Kristiyano tayo. Oh, the activity of sinners. Ano pa ang peer pressure? To be accepted. Kaya mo ginagawa para ma-accept ka. Especially kung rebellious ka sa magulang mo. When you are rebellious to your parents, wala kang pupuntahan kundi kaibigan. Tama ba ako? Oh, you see? So a Christian cannot expect to make forward progress if he seeks counsel from sinners or make plans with unbelievers. Hanggang makitultulak ka, digiti unbeliever, iti dakas nga aramid. Kaya nga ang sabi ng 2 Corinthians 6:14, ipamuhay mo to. Alam nyo, ganito lang kami magsalita with emphasis para makarik na kayo kasi amom ti Ilocano, no hamo nga min bugkawan, no dadumahan na dumdum nga gay. Pero sana dito sa church, hindi natin kailangan yon. Kasi may Holy Spirit tayo, nakikinig tayo, di ho ba? Ang punto ko lang, ganito lang kami magsalita with emphasis para maramdaman nyo. Pero ang totoo niyan mga kapatid, gusto namin na maranasan ninyo ang pagpapala ng Diyos. Di ho ba? Oh, tingnan mo. Anong sabi dito? Be ye not unequally yoked together with unbelievers. Hanggang makirelasyon, makitulag ti unbeliever ng runa no ti plano, dakas nga aramid. Pag nag-uusap-usap na yan, sa akin ang pulutan. Sabi nung isa, akin ang isang case. Oh, sabi nung isa, chicharon to kanyak. Sabi nung isa, siyak to the ice cubes. Pag nag-uusap na dyan, mga kapatid, umalis ka na dyan. Sa una ka lang makakantsawan, sa first time lang. Sasabihin sa'yo, o ikaw, ano naman sa'yo, killjoy ka naman eh. Hindi ka man lang marunong makisama eh. Sa una lang yon. Ipaliwanag mo ang paniniwala mo at pananampalataya mo ng maayos. Sabi mo sa kanila, alam mo kaibigan, kapatid, galing na ako dyan. Tapos na ako dyan. Sawang-sawa na ako dyan. Binago na ako ng Panginoon. Tama na. You know? Kayo-kayo na lang kung gusto nyo, pero wag nyo akong isama. Pero sana hindi masira ang pagsasamahan natin, ang ating pagkakaibigan. Magkakaibigan pa rin tayo, wag lang dyan. O, sa susunod, magpaplano uli, sasabihin nilang ganyan, kwakto ta yelon, kwakto ta tanduayan, kwakto ta pulutanan. Ay, ni kwa, ay, anong pastor deta? O di good testimony yun. Ikaw ang pastor nila doon? O, ngayon, do not feel inferior. Huwag ka namang ma-embarrass, huwag kang ano tawag dito? Mapundi. Pag sinabihan kang pastor, ibig sabihin, may nakita sa'yo. Proud ka dapat. Amen po ba? Be not unequally yoked with unbelievers. For what fellowship hath righteousness within righteousness? Kasano nga pagtipunan ti oil kandanom? Sige man. Yan dalugan mo tamaki na. No pinagtitipon mo tamaki na ti gas, oil, tapos danom. Ano mapasamag tamaki na? Agkatok. Kaya marami mga Kristiyano, kahit Baptist, may katok. Bakit? Pinagmimix up nila ang buhay nila sa Christian life at mundo. May katok. Oh. Sa madaling salita, palyado ka, kapatid. Kaya hindi makaunsad ang Christian life mo. 5 taon ka nang nag-a-attend, ganyan ka pa rin. Bakit? Palyado ka eh. At hindi ko sinasabi ito para i-down ka. Sinasabi ko ito para gumising ka. Pag yung sasakyan mo palyado, pababayaan mo yan? Siyempre, pagkagawa mo yan. Nandito ka para ma-fix. Ang kailangan mo, overhaul. Oh. Amen po ba? Praise God. Praise God ko na yun man. Oh. Yung mga masama ang loob dyan, hindi maka-praise God. Pero ano, pag tinamaan kayo, mag-amen kayo para hindi naman mahalata.
Tinamaan ka sa kaagmusiig. O ako natakad, naala deti, kadwak ko na. Di ba? Oh, kita nyo yan? Ano pa, mga kapatid? Oh, what communion at light with darkness? Kaya dito sa church, kayong mga young people, piliin nyo ang inyong mapapangasawa. Huwag unbeliever. Sabihin mo, mabait, sweet. Mabait, sweet. Ni Satanas ti tatang na. Pagkabalayam nga, agabalayan ni Apo Diyos kung Satanas. Hello? Magalit ka kung magalit ka sa akin. Basta ako, I care for you, kaya ako sinabi yun. Oh. Marami na tayo nakita na lumabag sa salita ng Panginoon, hirap. They reap the consequence. Why? Because they violated the principle of how to be a blessed man. Ito yung mga laws, how to be a blessed man Iwasan mo yan. Ano pa? Oh, hindi lang po the advice of society. Hindi lang po the activity of sinners. Pangatlo, the attitude of scorners. Oh, the attitude of scorner. Ano ang scorner? Ito. Ang scorner, mga kapatid, basahin natin ang meaning. A person who expresses contempt by remarks or facial expression. Oh. Ito yung pag nag-preach ka, sinabi mo ang katotohanan, gagalit yan. Kusilap. Agtanabutob. Yan ang scorner. Facial expression. Kita man tarupa ta kaabay mo, kakabsat, baka scorner. Papaalisin natin yan. Oh. Bagkata nakataasir, irwar na ka, no scorner ka. Sabi ng Book of Proverbs remove the scorner and contention will cease. Hindi ho ba? Oh, scorner. You see? There are examples of scorners in the Bible. Sino? Sanballat and Tobiah. Si Nehemiah is a builder. Because of his heart for the people of Israel, he rallied the people. Sabi niya, itayo natin muli ang honor ng ating bansa sa pamamagitan ng pader na ito. Aba, lumabas itong si Sanballat at Tobiah. Sabing ganyan nung dalawa, ano itong ginagawa nyo? You rebel against the king. They wanted to stop Nehemiah from doing the work of God. Yan ang scorner, mga kapatid. Oh, huwag kang makikiupo sa kanila kasi makukuha mo ang espiritu nila. Kaya nga kapansin-pansin sa aming mga pastor yung manonotice nyo yung progression. Tingnan mo, yung Kristiyano na malapit sa pastor dahil talagang receptive sa Word of God, biglang umad-adayo trick na nakakabsat. Dati sangot kayat nga pagtugawan, tata, likod, suli, detehan na makikita. Oh, makikita mo, may progression yan Ang pagbabackslide, may progression yan. Hindi ibig sabihin na ang backslider yung wala sa church. Kahit nasa church ka, nagsisimula ka ng mag-backslide. Oy kayo sa mga churches dyan, sanctuaries natin, at mga outreaches, nandyan kayo, hindi namin kayo nakikita, pero gusto kong malaman nyo, pinapanalangin ko kayo by name. Lahat ng mga pangalan na nasa akin, I assure you, pinapanalangin ko kayo lahat by name. Ilang oras ako nananalangin every morning. Pero minsan wala kami dyan, hindi namin kayo nakikita. Pero nasa loob ka ng simbahan, nagbabackslide na pala yung puso mo. Lumalamig ka na sa Panginoon. Paano nagsisimula? Ganito. Tingnan nyo yung progression. Nagsimula. Paano? Nakinig ka sa ungodly. Paano, pastor? Ang dami mong time manood sa Facebook. Puro ungodly yan. Hello? Tapos, nanonood ka, okay? Or nakikinig ka. Pangalawa, you start to go and hang around with friends. At dahil yan ang pinili mong maging kaibigan,
Okay, anong nangyari? Nagkaroon ka ngayon ng peer pressure. Pwede namang kasama mo yan sa trabaho na walang peer pressure sa'yo eh. Pero dahil binuksan mo ang tenga mo at bumibilib ka na-appreciate mo na yung advice ng ungodly, hindi ka na nakikinig sa pastor mo, hindi ka na nakikinig sa magulang mo, hindi mo na pinapakinggan ang advice ng mga godly men, definitely, may enjoy mo pa ba kami? Hindi na. Maghahanap ka ngayon ng kaibigan na may enjoy mo. Bakit? Sapagkat tuwing nandito ka, nare-rebuke ka eh. Tuwing kasama mo kami, nakukorek ka. At dahil sarado na ang iyong tenga sa advice, doon nagsimula, di ba? Counsel. Maghahanap ka ngayon ng kaibigan. Ang dami niyan sa eskwelahan. Ang dami niyan sa labas. Pero nag-a-attend ka pa rin ng church, pero kitang-kita na sa mukha mo, matamlay ka na. Oo. Nagpipreach ang pastor, ganado, on fire, bombastic, mga kapatid. Halos tumalon, halos mapunit yung kanyang ugat sa leeg. Pero matamlay ka. Tingnan mo yung katabi mo. Matamlay, nagsisimula yan. Kung hindi yan puyat at walang rason na maging matamlay yan, sasabihin ko sa'yo, sarado na ang puso niyan sa preaching. Pero nag-a-attend. Ba't ka nag-a-attend? Kasi yung nanay mo, tatay mo nandito eh. Hindi ba? Dito ka lumaki eh. Kaya nag-a-attend ka pa rin. Pero sarado na yung puso mo. Ayun you begin to sit with sinners. Activity of sinners. May peer pressure ka ngayon. Dahil sa peer pressure, gusto mong ma-in. Dahil dito sa church, hindi mo na feel na in ka. I-correct ko yan. Kung kayo matagal na miyembro dito, at feeling nyo, hindi kayo in, wag mo kaming sisihin. Evaluate mo ang buhay mo, kapatid. Kasi dito, welcome ka eh. Masaya nga kami na kahit minsan matamlay ka na nag-a-attend ka pa rin eh. At nananalangin ako na sana kahit minsan man lang sa isang preaching, tamaan ka ng kidlat ng salita ng Diyos. At magising ka sa katotohanan. At sabihin mo, gusto ko nang magbago. Paano maging blessing ako sa aking pamilya pag ganito ako? Paano ko maakay ang aking mga anak sa Diyos pag ganito akong tatay? Di nagising ka. Praise God. Ngayon, hindi mo na fill in sa church. Diba? Kasi nga, lahat ng kasama mo rito, may Bible, lahat ng sinasabi tungkol sa Bible, tungkol soul winning, ikaw, wala na sa vocabulary mo yun eh. Kasi ungodly na yung mga advice mo eh. Diba? Di maghanap ka ngayon ng kaibigan mo. At dahil gusto mong ma-in, anong mangyayari? Peer pressure. Di magbe-vape ka na rin. Bakit? Hindi sila masisiyan na nandun ka na hindi ka nagbe-vape. Na hindi ka nagda-drugs, na hindi ka nagsasyabu, na hindi ka nagmamarihuana, na hindi ka uminom ng alak. Hindi sila masaya. Hello? Lahat sila may tattoo, magpapatato ka na rin. Naunawaan niyo mga kapatid? Ayun. Anong mangyayari ngayon? Ito ang pinaka-worst. Nag-a-attend ka pa rin, pero ang puso mo, mukha mo, galit na sa pastor. Corner. Yung facial expression mo, para ka ng diablo. Parang demonyo. May sungay, may buntot, may hawak pang tinidor. Tira. Tindi nun. Ang aking tanong sa'yo, kapatid, nasaan ka ngayon sa stage na yan? Nasaan ka? Evaluate mo ang sarili mo. Timely ang message na to, alam nyo ba? Nasaan ka? Nandun ka ba dun sa nakikinig ka, umuupo ka, pero hindi pumapasok ang salita ng Diyos sa'yo? Kasi iba na ang masaya sa'yo eh. Iba eh. Ungodly counsel ka eh. Or nandun ka na sa, you start to sit with the sinners. Di ba? Dati talagang tumatayo ka, sabi mo, mga kapatid, salamat sa Panginoon, nawala na sa akin ang pag-iinom, ang pagsisigarilyo, ganito ganyan, ang bisyo ko, pambababae, pagdidisco, at lahat na yan, pag-iweteng, nawala na sa akin lahat yan. Praise the Lord, nilinis ako ng Diyos. Magte-testimony ka.
Ngayon, nagsisimula kang bumalik doon. Bakit? Kasi yung puso mo sintonado na. Ungodly counsel na ang palagi mong naririnig. Nasa church ka, wala ka ng gana, matamlay ka na, no appetite. Yan ang mga stages of backsliding life. Kaya tinatanong kita, nasaan ka sa stage na yan? Ngayon, kung na-identify mo, kung nasaan ka sa stage na yan, alam mo paano ka bumalik. Mahirap eh. Di ba? Mahirap. Pero kung yun ang tama, gawin mo. If you want to live a blessed life, alang-alang sa Diyos at sa iyong pamilya, gawin mo yan. Okay? Ngayon, nakita nyo na? Pangalawa. Next. Not only his SQL, ano ang iniiwasan niya? Nakita natin yan. Pangalawa, let's look at his excitement. Ano ang excitement niya? Look, verse number 2. But, verse number 2. Lagay mo yung verse number 2. Amen? Alam nyo, kung lahat ng young people na mga Kristiyano nakakarinig ng ganyang preaching at tumatama sa kanila, magtitino yan eh. Ang matinding preaching, nagpuproduce na matinong Kristiyano. Ang malamyang preaching, nagpuproduce ng loko-lokong mga Kristiyano. Diba? Amen? Ang maka-amen, ang kakabsat. Kung mabising kayo. Okay. Sige. Kayo dyan sa mga ibang churches natin, sanctuary, okay ba kayo dyan? Thumbs up naman. Okay, very good. Ngayon, but his delight is in the law of the Lord. Yan ang excitement. And in his law, doth he meditate what? Day and yon. Contrary, doon sa tao na malamya, sa Panginoon, sa Biblia, sa church, at matamlay, walang ka-glamor-glamor, inaantok pa, hello, maliban kung puyat at pagod yan, ha? I mean, exemption yon. Pero kung kumpletong tulog mo, tapos sarap pa ng kain mo, tapos tutulugan mo lang ako rito. Amen ba? Sige, next time, magdadala na ako rito ng unan at higaan para naman masulit mo yung pagtulog mo rito. Alright. Ito, but his delight. Ito ha, ang ibig sabihin ng delight, joy. Kaligayahan. His delight is in the law of the Lord. Ano ba yung law? Ang ibig sabihin ng law, mga kapatid, batas, instruction, rule, guide, kumbaga, law of gravity. Inuunawa mo yung law of gravity, law of thermodynamics. Lahat yan may law. When you understand law, you perform well. So ang taong ito, dahil siya ay maganda ang kalooban, okay? Ang kanyang palaging inaatupag, hello, ay hindi po cellphone. Ang palagi niyang inaatupag ay ang mga batas ng Diyos. Inaalam niya kung ano ang batas ng Panginoon upang ito ay kanyang sundin, gawin, at i-apply. The law of God, covers all aspects of your life. Sa Biblia, may batas tungkol sa pamilya. In the beginning, God created Adam and Eve, not Adam and Steve. Hindi ko dalawang lalaki ang nilalang ng Diyos. Lalaki at babae. So, itong blessed men, sabi niya, yan ang God's design for family. At ang sabi, fathers, provoke not your children to wrath, bring them up in the... Lahat po yan, batas tungkol sa pamilya, inaaral niya yan. Batas patungkol sa pakikitungo sa tao, inaaral niya. Paano manguna sa tao, inaaral sa batas ng Panginoon. His delight. At
he meditates on God's word. The word meditate means to ruminate. Kalatay nuwang, numapan agarab, ti ruot, tunukwan, agnat-ngati-ngatan. Apay, agar-arami din nukwan kanon, ti papait. Aya, naimas di jay, pinapaitan. Okay? Ruminate, alaan na, di anag na. So, ang ginagawa ng blessed men, hindi lang nagbabasa ng Bible, inuunawan niya. Kayo po ba, inuunawan nyo ang Bible pag nagbabasa kayo? Tanong, sino sa inyo ang nagbabasa ng Bible? Nagbabasa kayo ng Bible? Kayong mga nagbabasa ng Bible, at kayong mga hindi nagbabasa ng Bible, bakit? You don't read the Bible? Why? Hello? O mo sabing wala kang oras. I mean, I can actually be forceful in my preaching. Pero ang panalangin ng puso ko, ikaw mismo makarealize sa sarili mo. Na pag-uwi mo, sasabihin mo, I'm going to start reading my Bible. Hindi lang read. Pero ang sabi ng Bible, meditate. Tayong mga tatay, i-promote ko to, Bible studyhin natin ang ating mga pamilya. Tulungan natin ang ating mga anak na makita nila ang application ng Biblia sa kanilang buhay. Let us be intentional. Ding-ding gandak kakabsat. Dakay nga buya, ding-ding gandak. Hello? Gawin nyo yan. Pastor narigat. Ano nga narigat? Agding-ding ka lang or ti preachingan, imposible nga awan mauawatam. Di kat kumaton agawid ka, ton rabi ukunan tayo man ti pamilya tayo kakabsat. Hello? Ayaban yung tuman ta asawa yo, di kita anak yo. May kayong tag-Bible study tayo kunayo man nurabi Tugawan nyo man ida. Kat kunayo, reviewin tayo man tinyadal ni pastor tayo bigat. Si kaanak ko, naawatam jay kunana jay preach ni pastor. Hanadumdum ngag ti counsel. Makikadkadwa nga makararamid ti dakas. Kanda giti man nagsabsabrak ti kakadwa na, yan nakadje anak ko. Hello? Aramidan tayo mga kakabsat? Mabalain? Men? Dakay nga misis, tunurabiin, o kunan nila kay mo, may kayon, tag-Bible study tayo, kas kunan ni pastor, imbaga na kada tayo. Sika nga misis, kunan mutan, anak ko, may kayo dito yan, isardang yung pala gito, brayo. May kayo, kat ag-preach ni Papa yun na Hanyo kang kantsawan. Tapnuhan na maperdi jerik na. Umuyong kami timen kat no makantsawan kami, biyabalangan kunanan tukit din. Awanan kakabsat. Di ba? I-practice natin ang meditate sa loob ng bahay. Idikalman. Tinawag ko yung aking pamilya. Sabi ko sa umaga, let's have a Bible study. Nag-Bible study kami. My wife, Kiyon, Kirk, Catherine. Umawit kami. Ano yung kanta namin? Praise Him. Kumanta kami sa loob ng bahay. Praise Him. Amoy mo lang, di kita haan. Nuhan nyo amo, di kita kakabsat. Di amoy yung latak kantaan yun. Kantaan tayo itang Arabi tay. Remember me. Remember me. Yun ang alam nyo salamat aking Panginoon, kantaan tayo. Sa una, awkward ang feeling. Kasi nga hindi natin kasanayan. Pero pag nasanay na kayo, pangalawa, pangatlo, pang-apat, matutuwa ka, ginawa mo yan. Mga tatay, gawin natin yan mamayang gabi. Amen ba? Kanta kami, praise Him. Alam nyo ang aming Bible study kahapon is found in the book of 1 Kings chapter 3 tungkol sa buhay ni Solomon. Binasa ko yon sa aking mga anak. Sabi ko, okay, magbasa tayo, alternate ha. Okay, basahin mo yung verse 1, verse 2, verse 3, verse 4 ako. Ayan, nagbasa kami ng Bible.
Alam nyo, nakita namin sa passage, may mga bagay na hindi mo kailangang hilingin sa Panginoon. Number 1, hindi mo kailangang humingi sa Panginoon ng kayamanan. Number 2, hindi mo kailangang humingi sa Panginoon ng mahabang buhay. Di ba pag nagpipray ka, Panginoon, parang ayon na kami, kanakamtiado nga blessings, hindi mo kailangang hingin. Sapagkat nung hiningi pala ni Solomon ng wisdom, ang sabi ng Diyos sa kanya, dahil wisdom ang hiningi mo, hindi mo hiningi ang wealth and honor, I will give you also wealth and honor which thou hast not asked. Pag na-impart yan sa mind ng ating mga anak, magiging prinsipyo na nila yan. Paglaki, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Parents, listen to me. Di kay maragsakan, nga may nga aldaw, agtakder deta anak mo, kat ag testimony, kat kunana, nagpapasalamat ako sa Panginoon na may magulang ako who intentionally read and meditate the Bible to us. I want my children to talk about that when they grow up. Oh. He meditates on the Bible what? Passionately. Passionately. Passionate ko na yuman? Oh. Hanga deti agawid tayo kakabsat kat inlapag mo ta Bible mon. Samo ko na kita kam tun Domingo. Hindi. Dapat sabihin mo pag uwi mo, Lord, thank you so much ha. Na-challenge ako. Na-challenge ba kayo? Na-challenge ako dun sa sinabi ni Pastor. Oh, babasahin mo yung Bible passionately. Letter B, practically. Ibig sabihin ng practically, you get practical application. Amen? Oh, parang ito. Mamayang gabi, ito ang maging devotion nyo. Sabihin mo, anak, tignan mo to. Meditate day and night. Okay. Ito ang application natin dyan ha, mga anak. Walang allowance ang hindi nag-devotion. Yan ang application. Naunawaan nyo? Dahil gusto natin ang ating mga anak masanay na nagbabasa ng Bible, o di gumawa ka ng batas sa bahay mo, sang-ayon doon sa prinsipyong iyon. Ano sasabihin mo? Awan balon itihaan nga nagbasa ti Bible ti bigat. Inki agbasa nga magmagna. Awan berien dayo luhang kay nagdevotion. Yan ang batas. And you have to implement it consistently. Lagi kong sinasabi to, hindi kukulo ang tubig sa patay sindi na kalan. Kahit mahina ang apoy, pag tuloy-tuloy, kukulo ang tubig. So pag araw-araw mong pinaalalahanan ang anak mo, makikita mo ang result. Consistent ka lang. Klaro ba? O bukas, Lunes, 3 yung anak mo, 4. Sabi mo sa kanila, narinig nyo yung preaching ni Pastor, mga anak? Mag-uusap kayo mamayang gabi. Magmula bukas, walang allowance ang hindi nag-devotion sa Bible. Sisiguraduhin ko sa'yo, they will take that seriously. Kasi pag sinasabi mo lang, o mga anak ha, sabi ni Pastor kanina, mag-devotion kayo ha, okay, very good. Ay wala. Walang force, wala yan. Ipagpakimot na kaladeta anak mo. Pero pag sabihin mo, anak, walang allowance pag hindi nag-devotion. They will take you seriously. Seryosohin ka ng anak mo, sasabihin ko sa'yo. O, paggising niya ng umaga ngayon. Okay? Nakaipak nita, dagdagan mo pa para makabuild ka ng karakter. Walang allowance ang hindi nag-devotion at hindi inayos ang higaan. Yun. Kasi, duma ang mga anak aalis na ng bahay, ang gulo-gulo ng kanyang higaan Ayan. Sasabihin ko sa'yo paggising niyan, fix the bed. Okay? Magde-devotion na yan.
Di ba? Oo. Pero pag wala ka, nandun yung cellphone niya sa Bible niya. Facebook yan. Okay? Pero nag-devotion siya. Oh. Ngayon, paano mo malaman na nag-devotion? Nakita ko, pastor, nag-devotion. Hindi. Tanungin mo, ano ang devotion ngayon? Tinanong mo siya, anak, nag-devotion ka na ba? Opo. Ano ang devotion ngayon? Be strong. Naku anak, 2 years ago pa yan. Hello? O di, nakita niya, ay hindi pwede, mag-devotion ka. Ayusin mo. Biblia yan, huwag mong lolokohin. Salita ng Diyos yan. Huwag mong lolokohin yan. Seryosohin ka nung anak mo. Di ba? Ha? Mga anak, okay ba sa inyo yan? Ha? Halimbawa, ni Mang Joel. Ano tagad yung anak mo, Mang Joel? Ni Scott. Kuna, Mang Joel, Nurabi. Barok, nanggag mo dyan message ni Pastor Barok. Ayan, si Scott. Ikaw si Scott, di ba? Oh. Barok, awan allowance, tihan na nag-devotion. Maaga itong si Mang Joel, 6:30, nandyan na sa trabaho yan. 6 o'clock. O Scott, nag-devotion kan. O tatang, ano devotion? Siyempre, dapat nag-devotion ka rin. Kasi, tatanungin ni Mang Joel, anong devotion? Parang sigurado, di ba? O, dahil hindi siya nag-devotion, sabi nung anak niya, be strong. Very good. Devotion pala kahapon nyo, pambira ka. O, itong kalaos mo anak, very good, ganyan. Niloko ka ng anak mo ngayon, naglokohan kayo. Hindi ba? Kaya kayong mga tatay, mag-devotion kayo. Di ba? O, halimbawa, itong si Tito Ray, kaya hindi ko na matapos to, next time na. Dito na ako magtatapos, okay na to eh. Di ba? O, halimbawa, si Tito Ray, yung 2 anak niya, nag-aaral sa MMSU, mga kapatid, yung anak niya, nag-aaral sa MMSU. Nagkakasera doon. Anong gagawin mo, Tito Ray? O si Tita Jane na lang siguro. Tawagan mo yan. Textan mo. Nag-devotion na ba kayo? O. Ngayon, wag nyo nang antayin na tanungin pa kayo. Ha? Mag-message na kayo agad. Ma, daytoy tinaadal ko day devotion ti bigat. O, di ba? Dahil matalino kayo, copy-paste. Palit-palitan mo lang kunyari yung mga words. Okay na. Di ba? Huwag nyo naman dadayahin. For your own good yan eh. Matanda na kayo, alam nyo nang i-meditate ang salita ng Panginoon. Mga kapatid, if we are going to implement that in our houses, listen to me, we are going to raise up blessed men, blessed women who will turn out to become engineers and lawyers and doctors and politicians and police officers and soldiers, people who are good citizens. Why? Because they are blessed men. They know what to do with power. They know what to do with money. They know what to do with position. They know what to do with blessing because they are blessed men. Listen to me. What defines your life is not what you have, but who you are. Let us all be a blessed man. Uray bugong kamatis lat si dayo tabalay, no kastoy ti kalidad ti biyagyo, naragragsak kayo, ngam te karubayo, nga kanayon, nga parti ti manok, pato, kalding, kas kadababoy, ngam permimot kakabsat, nga tatayab, ti kaserola, pinggan, awang kinaawatan, at chichismisda, kadaamin. Uray na numula di si dayo, naragragsak kayo tupelang, at a blessed men kayo nga raw. Amuyot ti paggigyanan nyo, amuyot pagluglugaran nyo, amuyot biyag, amuyot ti apo. Hello? Let us all decide and choose today to be a blessed man. Amen? Oh, implement na natin yan sa pamilya. Ngayon, uuwi na kayo, magdadrive ka tatay, pag-uusapan nyo to. Di ba? Barok, anat na adal mo di message ni pastor. Si kamot bakit? Anamot na adal mo di message ni pastor. Nanggagpudya ko na itay, agchichismis da, na imbagtahan ka kas di aya, bakit?
Kung namto madagat, di mo laam mo. Oh, bawal ang chismis sa baptist. Amen. Tumayo na tayong lahat. Masaya na kayo eh. Okay? Let's all stand. Lord, salamat po sa aming message ngayong umaga. I pray that all of us, dear God, naunawaan po namin ang layunin mo, ang iyong goal at plano sa buhay namin. That we would become blessed men. And Lord, thank you so much for the application that we heard that will start in our family. Na pag na-raise namin ang aming mga anak na maging blessed men and women, sila ang magiging future na mga politicians, future na mga engineers, business people, teachers in this society. And as a church, we can make a difference and impact in our community, in our province, and probably in the future, in the entire country. All because of these children that we have raised for your glory and honor. Thank you, dear Lord. In Jesus' name we pray. Everyone says,